kay bani pon wanan wana rakso pon peyo waun kay sunan kan ko dukan ko nanan ko nan kan ko waun choro rong sabon na chain kop na koryam kop na speaker and legislature song ko mula pala labalabakan nan banyan siya momot so government o chon pon peyo sa kajawan luka kumuran ko song nan sabon na chain rongan ramwatch Ngoy sa ni Nicolas mepan pacuan kanilang kumurakan au taben sa kulmachay ko maramot. O iya cara laban sa kulmachay rongkan kayo training ang Panyan Police and Ponpeng Koreao tokan sila kabinsanet sa mga COVID sa tuwaw awin matalanim kasido men kabasa ang mepit tokan sila and COVID sa tuwaw o katayaw sa kalmachay ran na sanlangan Wayne Ponte. Rong sang kolonya Wayne Ponte, ni mas riay sa tuwaw ang barya katriyay sa kayo kandan public safety and Wayne Ponte. Kajawan Chabyata kayo the first field training officer, FGO, program nyo ang right Panyan police officer, kan me uya kayo ng sangan program watch pacuan uyawi ang police kan. Irayla kan mecuan training program watch iray police officer kan sangabesan national government, Ponpeng state o local government kan ang Panyan leadership, policing, investigation, prevention o samjay kan me pachang program and Panyan police. Training watch pan uya men sawa sang right police officer kan ni aray pan uya aray chumal ko tato kan kapali ona pa kan Wayne Ponte o bilpan pil pacawan kawai right police kan mepan ko to murkan nintuan tamen saisan me training watch pan pacawan ray ke weeks to do o right police officer riyaw paman me pacawan chawatan program and training watch. Me uya son kawai ka instructor on program and training watch ye right police officer kan me waray lang ni uya aray chumal pukon an Panyan police o pilkolokole rank laut nan Ponpeng State Department and Public Safety o FSM Department and Justice. Field Training Officer Program Watch Uyawi Puen Kawai Trail Officer Kan and Kolokol ang Panyan Leadership o Mumanaray Pan Kawai Yangaki Irail Officer Kan Mepan Kap Takarata Kap o Mesak Weweki Mau Yakan Tatok and Panyan Police Koreao ang sapol na siya rongan ronwat yemen katosa ang chonway na talanim mepit to kan sila kabinsalet ako soma COVID sa tuwa. Kampran rasan mawan Wayne Ponte ngelen Panyan public health men pacawan sa karok chonway na talanim unsa mebaluwas pan pacawan Chabyata chingata ang chonway poran kakiyan yang pacawan ta to kan sila lumong Kakabinsanet and COVID sa tuwang, ang relakan na nakiyar sa pari sa kwalo, pachota. Togan sila sulwat pan, pachawan, uyaw wasarya, may nitispensary dukot, may panchaptan, yaprele sa kunyaw, lena prele sa kwano, ang labti kayo karyaw kasilo, o labti kawalulaw tanwin matalanim, o tuwan langas dispensary, nim April sa tuwa, April sa sulo, ang labiti katayo, kalunaw, kawanaw, o labiti sulaw tanwin matalanim. Wasakan koros kan saklap tuwa walang nimaisang lalkulak sulo muray sa was. Nangya sa mamiran kay naman takalalabaka kung kakan to, tekar nantan telefon sluryaw saro, Silisa kayo paisak tayo, riyaisak riyaw isak isu, isisak lumawan isak, o siluriyaw saro, silisa kayo sa rotuwa.
Kasiluan sa balmachay mga rangot yay kaganmunian kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa. PhonePe State COVID-19 saktuwa Task Force men bacawan sa Morocco way tokan may ray naranas magkakair niyang kachikita bacawan tokan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa sang dari sa palu bacota o enpil bacawan sensan may ray liyakan melisenya nol liyakan makatiti sa cakap niyang kachikita bacawan ale tokan munuwach. Tokan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa watch bacota ni publical perberjan manuni and PhonePe. Palian publical kan bacawan recitak lawan mensang lekulak mamin saucuk sang niat leniyana. Koras naman niyang kachikita bacawan tokan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa kananane. Auteka taroba mantoka kan pacawan niya uyaw. Tokan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa watch kan uyawi ang nito kan pacota pakriyaw nanraya na ranray sa palu nan punga. Sang nakaway tantan yung US Central for Disease Control uniyan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa tuwawat socio kapar o palparara paspacho ni percent pa tuwaisak tayo pointseo. Nintuan kami sansan ng report magunpachota sa Palian Moderna Vaccine Administration and PhonePe State lalata ni April 101 pang yakatliyan sa kayo ray naramas ne PhonePe ne kachkiyak tabachawan na tokan sila kapinsalet sa mga COVID-19 saktuwa at ray naramas walakit lumapkoy may baspacha ni percent yung sa kayo o irailakan makanagalara ray chumaltok karyaw ray naramas silikit wana bukas bilakan tuwaman may baspacha ni percent yung sa kumano. Wuni may away PhonePe sa palman kayan sa watch baspacha ni wuni nanpapkoy. O kayang sanglaan sa palman siya yung ranwat siya yung masan langan mo yung PhonePe. Malangan kami minipiche point walu kulak silu isu minutes lisa kono mensang ulal kami minipit silu point tuma kulak kayo minute paisa sumurin sa wasawayo malangan kami minipiche kulak walu minute real sa limang mipo ranwa chang kami mibalmasa ni nataisak ilog tayo na kami minipit payo lemang kan kachipino pangkat niya yakis marmarakan kachaw o kunan sakot. Nipongat nipongan nialam ang kami mibalmasan na isak lumaw iloglukan tayo na kami minipich tayo lenwano kan tawakin o pangkap niya marmarakan kachaw o kayansaw. Ran kauno niya ang kami mibalmasan na isak lumaw iloglukan tayo na kami minipich lumaw leniso kan tawakin niya marmarakan kachaw o pilpangkap pilniya ngananasapan. Walang ranayang miminit ikrwali sa plumang, walang ran watch, miminit ikrisi sa kumano. Wan sa songan kachaw ng maradinan rayra na warya sa kayo, miminit insis sa rapoy chay sa kriyaw, wan sa songan kachaw ng maradinan sa watch, miminit insis tayo watch ko na isa kayo. PhonePe kan sang kachpin klapono, minutes li sa kumano ni sauchik, o pan prong sa lang kachpin klapono, minute real sa priyam na sa mandaka. Ngayon ko yung matyakan, autaban sa pagmatsyay rongan ranwat, kalanganin kupran koras o kasalila.